Yung income ng shop ngayon medyo humina kasi may bagong shop na nag-open sa isang kabilang side ng school. So, karamihan may mga pumunta na rin doon. So, ngayon, since dalawa na yung shop, hati na, may pupunta sa amin, may pupunta sa kabila. Ayun. Siguro kaya medyo bumaba yung income. Ang mga usual na pumupunta doon, mga students na puro Dota. As in, Dota lang talaga. Siguro yun yung talagang bumubuhay sa isang computer shop na kahit saan siguro, Dota talaga ang bumubuhay sa isang computer shop. Tapos siguro, konti na lang yung may mga nagpapaprint. Except na lang pag malapit na yung deadline ng projects, exams. Sa Dota, hindi ako marunong. Kasi ayoko matuto. Maglaro kasi baka ma-addict ako. Naisipan lang yata talaga ng mommy and daddy ko na magkaroon ng ibang business na hindi lang magre-rely sa income ng daddy ko. Wala pa yatang 15 units nung time na yun eh. Tapos luma lahat. Tapos nag-invest lang ng money sina mommy at daddy. Hanggang sa naayos nila, nakapag-open na ng bagong shop ulit. Yun, medyo okay naman siya na as a business kasi katabi lang ng school. Madaming students talaga na pumupunta. May tatlo kong stepsisters, tapos ako yung panganay sa family ng daddy ko. Tapos may bunso na kapatid, na babae rin. So, silang girls na kapatid ko, tapos ako lang mag-isang lalaki. Actually, si mommy, may first family before na nagkaroon siya ng tatlong anak na babae, yung mga ate ko ngayon. Tapos, siguro, hindi ko alam yung complete na story. Ang alam ko lang, hiwalay na sila before a few years before na nagkaroon ulit ng relationship si mommy na nagkaroon na kami, tsaka yung kapatid kong babae. Yung panganay namin na ate ko, sa Manila, nag-work siya doon. Tsaka yung second na ate ko, pareho silang nasa Manila. Yung ate ko na pangatlo, dito siya sa Vigan lang. Ako lang nandito. Tsaka yung bunsong kapatid ko, nasa Manila rin. Yung feeling na may kapatid akong iba galing mula sa ibang family, parang wala lang sa akin. Normal lang. Kasi parang lumaki talaga ako sa feeling nilang mga ate ko. Talagang close ko silang tatlo. And parang walang pressure, walang problema, walang away na tungkol sa family. Okay naman sila. As in, kapatid talaga. Nung kabataan ko, siguro talagang super kulit kong bata. Napaka-tarantado ko ba, kumbaga, na lahat ng disgrasya siguro rin ng mga bata na naabutan ko rin. May
May mga times na halos mamatay na yata ako nun sa sobrang kakulitan ko. Yun. Tsaka ano, siguro yung pasaway din na bata kasi since makulit na, pasaway pa, tigas ang ulo. Manungal daw. Ay, pag 1 month yun. Nung ano, palapit na yung time ng class ko, pasok na ako. Lalakad lang kasi ako, siguro mga 2 minutes lang na walk hanggang sa building namin. Tapos doon lang ako. Pag Monday, Wednesday kasi half day lang ako. Kaya school, pag half day, after ng school, dalaw ulit sa shop.